sila sa labas. Are you done outside? Yeah. Yeah. Ay, si Hari. Kumakain na siya ng spaghetti. Ininitan siya ni Tito Dan. I think with Tony. Punta sila eh. May naiwan na kasi sila. Halos lahat ng girls may naiwan. May mga naiwan silang gamit dito. Ayan yung dalawa rin kumakain na. Kain kami guys. Si Arlo gustong lumabas. Lunch namin is 1:40. 1:40 na guys. Ininit ni Race yung mga tira-tira nating handa kahapon. Andun si Ayla na naman siya si Holly sa labas. Gusto niyang lumabas. Go! Gusto niya lumabas pero hindi siya makagalaw. Bye! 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 Holly, look after Arlo, ha? Bibi! Ayan, nakain na kami, guys. Kain tayo. Kain ka. Hindi. Dami pang space. Huwag mo. Ayos mo. Kung kami naka-coke, si tita, ang aga, naka-Jack Daniel siya, oh. Hindi niya naubos kagabi yung 8. 8 yan, eh. 8 yung binili sa kanya ni Jen, eh. Ayan. 8 yan? 8. So, ilan na yung nainom mo? Pangalawa yan o pangatlo? Pangatlo, oh, di ba? May 5 ka pa. Apat na na eh. May 5 ka pa. Hindi ko nainom. Pero na-open eh, Dad. Nandito na sila. Nag-golf sila kaninang 9 o'clock. You wanna eat, Kuya? You're full? What did you eat? Hungry Jacks. Hungry Jacks. Just konti. Dad is here. Close the door. Para naman, ay, hindi ko Para naman siyang anak. Para man, papa niya si Tito John. Para naman ang layo ng pinuntahan. Grabe yung ano niya, yung welcoming niya kay Tito John niya. Oh, ala girl. Sus, nag-hug talaga, oh eh. What's up, girl? Siya sa bata. Nagsipasukan na yung mga bata. Kinuha na rin isa kami. Iniwan ka dito. Thank you, Kuya Sal. You wanna stay there? Thank you, Kuya Sal. Malaki kayo ng ulo. Kunin niya lang daw yung ano. Sa bata na. Kunin niya yung... Bait talaga ng ang Kuya Sak. Oh, kanina niya pa binabantayan. Thank you, Kuya Sak. Nandito na po si Cathy. Ayan. Kain siya. And ano, may sticky date kayo mamaya. Daming gutom. Guys, dito kami sa labas kasi sobrang lamig sa bahay ni Rice kasi noon ni Dan tsaka ni Jan yung aircon doon. Ang lamig. So kami nag-adjust. Di ba kayo tas kumain? Pumunta dito si Lyra, umalis din. Ayan. Happy ang mga batang, ganda ng weather. Yung pagkain namin, linabas namin kasi nilamig kami doon. Bless, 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 bless. Bless, Ninang, bless. Ninang, bless Ninang. Oh, mamamas ko po. Mamas ko po. Ang ganda ng weather dito. Mainit. Sa loob. Nasa North Pole kami. Ang lamig sa loob. Ayan, magmuskato kami. Iba na ang bisyo ng sisi ko. Alcoholic na siya. Siya talaga nag-iyak. Siya talaga nag-iya. Alcoholic ng sisi. Oh, bago kasi. Thank you. Kaya nga, ang ganda ng bote. Ang ganda ng bote ng Moscato. Hindi na siya yung ano, yung lagi nyo nakikita. Makita ko sa inyo mamaya. Yes, it does. Yes. Yes. Ask Tita Cathy. Ano daw? Lemon lime bitters daw walang alak. Sabi ko meron. A little bit. The bitter is Oy, masarap! Kat! Tikman mo. Sosyal ang lasa. Hindi yung mga karaniwan nating Moscato. Cheers. Kat, hangin. Lyra. Cheers, Lyra. Ano na? Umuwi sila. Umuwi na si Lyra eh. This is not juice, okay? This is not juice.
Try mo, dali. Try mo, be. Ayan, sarap. Hindi ba? Hindi siya yung karaniwan nating muskato, no? Iba. Ay, oo, hindi siya cheap na muskato. Sarap. Naubos ko na, guys. Ito yung muskato, ayan, oh. Sarap siya. Masarap. Bilena. Bilena. Nasang... Ay, mali. Magdalena pala yung mga sis. Sorry naman. Magdalena. Sarap. Ay, talo kita ngayon, simple race. Kadalawa ako. Ay, ala. Wala ka na. Wala ang aking kilikili. Ma'am, in public. Yeah, in public. Kumakain si Queen spaghetti with rice. Oo. Ayan sila, oh. Alis kami, guys. Unplanned na naman to. Punta namin si Neil. May event si Neil. Naman si Ayla tsaka si Holly and Tito Jan. Kanina nakiga siya kay Tito Jan. May nagbibisbo doon, oh. Nilamig. Kanina, init na init siya. Ngayon, lamig na siya. Alis kasi kami. Humangin na. Lumamig, guys! Ha? Malamig. Where's your shoes? Where's your shoes? Where's your shoes? Tayo talagang walang kaplano-plano. Aalis na naman. Aalis tayo, Arlo. Wala man lang plano. Okay. Hoy. Kinabahan naman ako. Sakay ako dito sa car niya. Tingnan natin ang kanyang driving skills. Ayaw niya pa sakay. Sabi ko, bakit? Pareho naman yung pupuntahan natin. Sabi niya, go ahead. Yeah. Yeah. Alright, watch out for my bag there, okay? Mama, you're driving that car? Yes. Gulat na gulat sila, oh. Hi! Hi! Leopard. Hi! Punta namin yung asawa niya. Tingnan namin kung anong ginagawa. We'll follow you. Guys, she's on. Okay. Kita niyo yung building na yan, guys. Mamamatay ang ibon pag nasabit yan. Tingnan niyo, ang tulis-tulis. Oh. So far, ang ganda ng driving ng sisi ko. Nakastop lang kami. Tingnan niyo, oh. Yes, I do. Malamig. Buti na nagpalit ako ng pants. Kanina naka-blue ako. I need it, kuya. Please, get it. There's no point, there's no sun. It's alright. Ayan, jacket na tayo. Thanks, yeah. Stuff falls over. Oh my God, si Sak na. Sana si Sak. Dito na po si Sak sa kaho. So, no, umakit na siya. There's really nothing like that. So there's big Chona. Yeah, for kids. For yours, maybe it's nothing. But for the little kids, it's for fun. Ayan na si Sak. Sak, come on. Wow, too bad. Come on, hurry up. Kanina pa to paakyat ng akyat. Hoy, come on, Sak. Hoy, I think that's Yan ang kaibutang si Arlo. Sak. Come on. No, come in, Han. Tell Sak to get down, babe. Sak, come on. Bahala ka dyan. Okay nang Arlo namin. Ayan. Hello. Dito na kami guys sa ano, sa event ni Neil. Sa event ni Neil. Dito ba? Oh, ayan, may pa-slide. Ang ganda ng slide. Ayun si Nausi, oh. Ngayon dalawang batang babae, oh. Mag-slide. Go with the boys. Ha. Go with kuya. Ha? Mag-slide sila, oh. Go. Mag-rest daw si tita, oh. Kunin niya si Arlo. Pinaras ka ta? Lasing din to si ta. Nakaisang lahat. Nakaisang gym. Di kasi namin alam na may pupuntahan kami. Dalawa. Ano Oh, sige, tita doon. Nag-hula hoop na, oh. Diba? Hula hoop na siya. Oo, nakano nga. Si Ayla tulog pa, so hinihintay ni Dan na magising yun. Ano na si Holly tsaka si Veronica? It's Ayla, Veronica and Holly. Ayan si Sak and Teaser.
did it at the show. They had that for the show. She did it. Let's see. Oh, Veronica. Yeah. Sunod na sila, wala. Oo, ayun na si Sak tsaka si TJ. Ayun na. Nandun na sila. How many? 3? So, walang bayan, di ba? Wala. Balik-balik na lang. Sila. Wait, Papa, wait. Ah, si Sak. Gusto niya sana sabay sila ni TJ. Ayan na. Yay! Ayan na si Kuya. Give it back. Baka kasi umakyat ulit sila. Oo. Huli na naman si Kuya. Is it fun? Fun, Sak? Hoy! Fun? Ang yabang talaga magsalita na yun, Sak. Line up ulit sila, oh. It's fun daw, oh. Diyan na si Sisi. Hoy, dito! Inuulan na kami, guys. Binabagyo na kami. Nilibot namin walang donut. Donut try. Walang donut try, Baba. Happy yan kay Tito dyan kanina. Ayan. Naulanan sila. Kami pala. Which one? Strawberry? The bottom one. Banana, caramel fudge, and cream. Yan yung kay dyan na lang. Walang donut eh. Yeah. You figured out? They don't have spoon? Ah, it's got ice cream too. Why they all that this? Oh yeah, there's ice cream. There's pancakes. They don't have donuts here. We went to choose get donuts, but they don't have donuts. Is it good? You can't get anything in here now. Ang lit daw ng tuso. Good? Mommy? Is it good? Where's the ice cream? There. Nice. Funny little pancakes, banana, Yeah. syrup. Sarap. Gawa nga yan. I'll make that for you, huh? Well, I like it. That teacup. Okay. Masarap siya, guys. Nandito ako naka-line up sa ano. Dito sa pancake. Ang kukunin ko. Ay, wow! Wandun nung Wandun sila, oh. Ayun, nag-enjoy sila, oh, doon. Ako dito ako. Kuha ako ng pancakes. Pero yung sa akin ay strawberry kasi hindi naman mahilig sa banana. Masarap! As in. Nandun sila, oh. Enjoy. Ha? Kaya nga, libre nga. Libre ang rides dito, guys. Want to sawa. O, diba? Saan ka pa? Yes. Si Kat, meron din siya banana. Katulad kay Jan. Sarap. Sarap daw eh. Sarap. Coming from her. Sarap talaga. Coming Sobrang. from the chef. Wow. Sobrang sarap talaga siya. Happy yan, sis? Lula ka na, sis? Si Sak. Na-board na naman si Sak. Boring na naman yung ride kay Sak. Holly! Unti mo yung dalawa. Oh, cute nga. Walang pakil. Hindi ako pinapansin eh. Holly! Holly! Hi! Hi! Diba? Wala talang pansin. Thank you very much. Enjoy them. Ayan yung banana, oh. Ang cute. Maliliit lang siyang pancakes. See you later. Ito na sila pala, oh. Tapos na sila mag-ride. Strawberries and right Yeah. top. Thank you so much. Enjoy them. Yeah, ayan siya, guys. Hold it for mommy. Wait. Let Kuya Sak hold it. O, diba? I have one too. You had one? What do you think? Where's Kuya TJ? Let's go find Kuya TJ. Careful ha, careful. Ma'am. Ay, hindi. Kasi umuulan. Oh, thank you, Sak. Ang sarap. Masarap ba? Kuha mo. Let it try. Ang sarap ng pancake, dal. No? O, diba? Ako nang nawalan. Babe, I ordered. They eat. Ganun naman talaga siguro ang nana.
Yeah. Can I have one stick? Can I have one stick, please? Thank you. Here, kuya, oh. Oh, wala na si Mami. Enjoy! Oh, okay, one more. Thank you, guys. Okay. Check off, you want to go on the takeout for the big slot? How's the strawberry sweet? Nice? Hey, Mom. Thank you, Sak. Yum. Okay. Naubos ni Neil. Ako wala. Bili siya. Bili siya ng ubos ni Neil. Sa akin andito. Pero binibigyan naman ako nila. Sarap! All finished? That's good. Yeah, good. I know, it's yum. No, I did. Baka hindi ko na makaya, Bi. Hindi, kaya mo. Naglakad ka kanina. Sige na, ako na. Sige na, pasikatan mo na yung asawa mo. Hindi na naniniwala sa'yo, sa iyong skills. Ganyan nga. Ay, parang mas madali dyan. Ganyan din kay si Kati kanina. Uy! My gosh, careful. Look at your mom. Your mom will show you. Yeah, she's really good at it. Hindi. Wow! Johnny boy. Give her a chance. Ay! Mayus ka dyan! Again. Yung kanina, dumidiretso ka. Bakit ka ba? Kaya nga, nanonood lang si Jan. Bigla kang hindi na marunong. Kaya nga, yung paano? Ang hirap man ay, uy. Madali. Kasi parang naharang siya ng arms. Mas kontrolado mo dahil hindi ka mag-forward. Ayan, mas madali nga. Ayan, marunong. Look at Chona! John, look at your wife. She's just, look at her. Ma, takot na ako eh. Go back to it. Yeah, baka maumod ako. Ayoko na, maumod ako. Ano pa tayo? Mas maganda siyang ganun. Malulubat ka na. Go, Zaggy boy. Di ba? Ang galing na. Wala na. Go, ya. Push up and go. Go, ya. Dalawa lang sila na. You can do it, yeah? Yeah, go. Mga bata, naglaro na yung mga malalaki. What do you have to do? Anong gagawin, Kat? Diba? Kanina ang init, malamig, mainit, malamig. Mag-slide ako, guys, kasama si Kuya, si Holly, and Veronica. Parang natakot tuloy ako eh. Ang tangkad. Taas. Oh, si Kuya tsaka si Zach. Ando si Manay. Ako nga mag-vlog. Tapos si Veronica tsaka si Holly. Oh, sila next. Pare. Oh, pare. Ano na pare? Hindi tayo makaslide pare? Hindi tayo makaslide pare, no? Ay, Ate Holly, Ate Holly natin, Veronica. Sila next.
guys. Ay, si Manay, tapos si Rice, tapos si Ayla. Oh. Tingnan nyo kung gaano sila ka-loud. Maririnig nyo kung gaano ka-loud. Alala si Manay. Ayan, sila naman, guys. Oh, ayun na. Oh, diba? Hindi sa sumigaw. Hindi ka sumigaw in fairness. Hindi ka sumigaw. Ayun sila kuya, pabalik-balik lang. Si Ayla, ayun, nagwawala. Gusto niya ulit-ulitin. Pangatlo niya na yan. Sila Holly, pabalik-balik lang. Buti na lang, libre to guys. Mauubos ang pera nyo dito kung hindi to libre. Can you take Ayla? Oh, be careful! Nag-pack na si Neil, tapos na dito guys, tapos na tatanggalan na sila ng mga ano nila, equipments. Yan si Nilsey. Nakaalis na pala kami dun sa event, tapos na kasi. Ngayon, dawan sa ko. Take away kami. Yung mga boys, Hungry Jacks. What's that? No, that's Yak. Yeah, no, that's yucky. No, I like it. Taser, what's that burger we say? Ito na yung mga drinks nila. Ngayon, kunin na namin yung in-order namin sa Korean. Dito sa amin. Dito yung food namin pipick upin. Dyan sa Seoul Express. Sabi nyo dyan, pupunta tayo dito sa Oo. Yan. It just popped in my mouth and then juice came. What do you think of that, Zach? What do you call that drink? Jelly belly bursty. Jelly berry? These Bursty. jellies, Yeah. these What? jellies are so good. How's your food, TJ? What's that? The one I'm eating now. Yeah, burger what? The slushy. I got popcorn and chips. Okay. How about you, Holly? What else? Burger? Yeah, and a cheeseburger. How about you, Holly? Chicken nuggets. Chips and chicken nuggets and a tortilla. God, you were meant to say. Dito na kami, guys. Ayan, kumakain na sila ng Hungry Jacks. Kain na kami, guys. Si Zach kakain din. Kasi ayaw niya ng Hungry Jacks, di ba? Ang labas ng muskato naman si Donnie Bon. Here's the chicken, Kuya Zach. Oh. Wow, new one. Thank you. Yeah. That lemon lime beer. No, it's not lemon lime. Kumakain pa din kami, guys. And nagpakoko ang ating sisi. Kati, thanks, sisi. Sarap nito, guys. Oh. Akin ang